Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. So for today's video again guys is magluluto tayo ng ampalaya guys. So maraming ayaw sa ampalaya guys kasi mapait daw, kasi pait ng sinapit mo sa ex mo. Charot. So ayan guys, di nila alam na ang ampalaya ay maraming benepisyo. Maraming benepisyo ito na makukuha, tulad ng tumutulong magpanatili ng blood sugar level, siksik sa mga halagang bitamina at sustansya, tumutulong sa pagbawas ng timbang, pinalalakas ang immune system, maaaring may cancer fighting mechanism. So ayan guys, maraming mga benepisyo na makukuha sa ampalaya. So kung mahilig ka sa ampalaya guys, maganda ito sa ating katawan. So ano pa, inaantay mo guys, panoorin mo itong video ko hanggang sa huli. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko niluluto yung ampalaya na hindi mapait. Ito yung sikreto ko guys, kaya hindi mapait yung ampalaya ko. So just keep on watching guys. Tinanggalan ko na ng mga buto yung ampalaya. So, bali dalawa yung hiniwa kong ampalaya. So, ayan, naghiwa ulit ako ng isa guys. Dahil favorite ko din kasi ang ampalaya. So, ayan, tatanggalin ulit yung buto para hindi siya mapait din. So ayan guys, finish na siya, natanggalan ko na siya ng buto. So narito yung mga sangkap, kamatis, sibuyas, bawang, egg, and then yung meat, pork. So after ko nahiwa, tinanggalan ko yung buto guys, is hinimas ko muna siya sa asin, ang patanggal ng pait guys. So ayan, nakikita nyo guys, hinimas ko yan ng asin, and then tsaka ko siya banlawan ng tubig.
din siya gaanong maalat. So, ayan po. Ganyan lang po yung ginagawa ko, guys. Dalawang beses ko siyang binanlawan. So, ayan guys, ito, yung meat pork is papakuluan ko muna siya ng siguro mga 5 to 10 minutes para medyo malambot siya konti. Saglit ko lang siya pinakuluan, guys. And then after that is igigisa ko na siya sa bawang, sibuyas, kamatis. Kailangan medyo golden brown yung meat pork natin, ating kanyang baboy. And then, igigisa na natin sa bawang. And then, sibuyas. Isunod na natin yung kamatis na igisa, guys. Ayan. And then, after that, ilagay na natin yung ampalaya, guys. Ampalaya, bitter gourd. Hello sa mga bitter dyan, sa mga hindi nagawa ng ampalaya. So, ano pa inaantay nyo, guys? Ulam na kayo ng ampalaya kasi maraming vitamina or benepisyo na makukuha natin dito. After mahalo, guys, is lulutuin natin siya ng 5 to 10 minutes bago natin ilagay yung egg.
Bale, nagdagdag pala ako ng konting tubig dito guys. Para hindi siya dumikit or masunog. So, konting-konti lang. Siguro mga half cup siguro guys yung nailagay ko. Ayan, after that is antayin lang natin siya na kumulo. Ayan guys, ayan yung sekreto ko, sugar. Naglalagay ako ng sugar guys para hindi siya mapait, or nasa inyo yan guys kung ganong karami yung ilagay nyo pang tanggal siya ng pait guys yung sugar. After na-absorb yung sugar is ilalagay na natin yung egg. So, yung dalawang ampalaya guys is ang nilagay kong egg dyan is mga 5 eggs guys. Bale, naglagay pala ako ng konting magic sarap guys, pang dagdag lasa. So, konti lang para hindi siya masyadong maalat. So, ayan guys, kanina green na green yung ampalaya. Bakit naging brown na siya? Mari, charot. And that's it guys. Finished product na siya. Luto na ang aking ampalaya. Promise, hindi siya mapait guys. Try nyo din. Hope you like it. Please